Yeah. Oh shit, where'd he go? Oh, there. Patay mo ako, Irv. Sorry. Nalito ako sa start eh. Okay, okay, go. Feeling ko may lens itong ano ko eh, shades ko eh. Ha? Tayo natin si Carl. Baka hindi niya makita yung turn eh. Kaya ate. Putang ina. Mali na naman banat ko. Whoa. Oh fuck. Puta ina. Nakalog ako doon. Ah fuck. Ayan na. Whoa, shit. That was fun. Not a bang jump. Parang ang off ko dun. Ang dami kong parang basta wala sa timpla. Ang dami kong wala sa timpla. Tayo natin si ano, Carlo. GoPro, stop recording. What the heck? They changed it. Hey. Sige lang. Ganun lang, malumanay.
Uy, shit. Teka. Fuck. Kinain yung sintas ko eh. Doon ko namang sintas to. Sorry, kinain yung sintas ko eh. Teka lang, session kaya natin to. Road ba? Okay, gets. Sige, huwag na, ayaw ni Irv. Ito, isa pa yata to eh. Gusto mo yan? Puta yun ah. Awkward ah. Fucking hindi pa ako sanay sa speed eh. Good job Irv, binabanatan mo na pala yan eh. Ito, ano to? Ayoko niyan. Oh, after your i-roll ko lang first and then I'll try to hit the next ones. Rollable nga. Oh, puta yan. Oh, parang ang laki na nito oh. Dito tayo. Putang bading ko ng bigla. Anday kong hindi hinit. Naduwag ako eh. Parang steep yung pangalawa eh. Normally tintira ko yun eh. Siguro tinira din eh. Takot ako eh. Tuloy. Okay, tuloy. Ayan, huwi na. Ayan, roll yan. Yun, komportable ako sa ganun. Ay, kamali ako. Let's go. Oo nga eh. Hindi pa nila diretso, no? Hindi pa sa landfill, no? GoPro, stop recording.